Irridium lens. Wow, look here. Kit na natin yung sticker. Maganda siguro pag ikabit na natin siya sa helmet eh. Yeah.
So, para matanggal pala yung visor niya, igsasabayin niyo to. Ito, tsaka yan. Ganyan. Kabit na natin to. A few moments later. Yun, nilalagay na natin yung tenga. Hindi ang ating ang pusa. Stig. May na natin ikabit to. Ponytail. Sa! Dito yung ponytail mga tropa. Natin. Yun o. Ganda. Girl na girl.